Uy. Yun na. Balik ko na lang daw ta. May pakay. Katani ko ng anak sa kanya mo, luto nga. Ilaw na lang. Pagaw na nagulpian. Ako hindi ni guro ilaw. Luto na tayo guro Japon no. Ano? Eh ano? Yo, ako pangita ka business sa kabansayo nakabuhi ba? Wide ko puli. Para mo sa taga. Hallelujah! Tiyo kay pakpak. Na ano sa kurong guro. Oo, tubukan na sa yan, ayaw tantao ko ba?